Laguna Loop. Sino na sa inyo ang nakapag-Laguna Loop na? Sa rides na ito kasama ko nga pala si Master Gilbert. 4 AM ang usapan ng meetup namin ngunit na late ako kasi nilanat ako buong gabi. Nakakahiya naman na umayaw ako bigla sa rides at baka magtampo si Master. Binigyan nga pala ako ni Master Gilbert ng clear shades. Nagustuhan ko ito at suot-suot ko ito talaga sa rides. Maraming salamat talaga sa kabaitan mo, Master. At nakarating na nga kaming dalawa ni Master sa Angono, Rizal. Mabagal nga lang ang takbuhan namin ni Master, tagal chill rides lang. 7:30 ng umaga bago magbaras nag-almusal muna kami ni Master habang nag-aantay ng order. Picture muna si Master. 8:30 ng umaga at papasok na hangga kami ni Master sa bayan ng Baras. Ilang minuto lang nakarating na kami sa Home of Adventure and Nature Experience bayan ng Tanay. At nadaanan nga namin ang mismong munisipal ng Tanay. Dahil may kamag-anak si Master sa Tanay, kumuha kami ng picture upang may maipakita siya sa kamag-anak niya na nakadaan kami sa bayan nila habang nagbabike. Eksaktong alas 9 nakarating na kami sa bayan ng Pililla, Rizal. May nakasabay kaming isang grupo ng siklista kaya nagpicture kami para may remembrance. 10:20 ng umaga nakarating na kami sa bayan ng Hala-Hala. 10:56 nanograms umaga sa bayan Pere ng Hala-Hala. Dinapuan ng sumpa ng siklista si Master na flat ang kanyang gulong dahil sa bubog. Dito sa Hala-Hala napakalakas ng hangin. Unang nabiktima ang bike ni Master, sunod naman sa akin. Nakailang tomba rin ang bike namin habang nagpapahinga. Paglampas dito sa I Love Punta nag-decide na kaming mananghalian kami ni Master pagkatapos kumain, pahinga kunti sabay bike na ulit. At diretso na tayo sa Kalayaan Lumban para hindi nahahaba ng husto ang kwento. May nakasabay kaming isang bike vlogger din, shout out kay Folds Explorer. Inikot niya ang Laguna Loop ng naka-folding bike, isa kang alamat. 6:20 ng gabi nasira ulit ang upuan ni Master kaya bumagal ang takbo namin. Pinutol ko ang tali sa bike carrier ko at itinali ko sa upuan niya upang hindi na ito gagalaw pa. 7:50 ng gabi nag-aya na si Master na maghapunan na kami at dito na niya naramdaman na parang nalanta ako. Di ko peren maamin sa kanya na may lagnat ako bago panan kami mag-rides para hindi siya mapanghinaan ng loob. Sakto 8 na ng gabi pumedal na kami ulit ni Master. May layong 35 kilometro na lang hanggang Bikutan ang layo kung saan kami magkahiwalay ni Master. Sa bayan Pere ng Calamba alas 8:07 na ng gabi ako naman ang dinapuan ng sumpa ng siklista, ako naman ang naflatan. 9:53 na ng gabi nakarating na kami ni Master sa Alabang. Dito talagang fighting spirit na lang gumagana sa akin dahil gustong-gusto ko nang humiga sa malambot na kama dahil sa sama ng pakiramdam ko. 10:18 na ng gabi nang makarating kami sa Bikutan. Dito na sana kami maghiwalay ni Master nang naisip ko delikado sa service road mag-isa kaya hinatid ko na muna si Master sa Arca South o mas kilala bilang FTI. Dito na kami sa Arca South. Si Master tutuloy na pa Villamor. Ako naman, papasok na ako ng Arca South. Babalik na sa bahay. Pasok ka dyan. Oo. Okay. Pare, happy new year. Happy New Year, Master. Ingat. Nag-enjoy ako ngayon kahit pagod. Kaya nga eh. Pagod natin. So, sulit. Kaya nga. Yan na, Master. Oo. Ganyan. Oo nga pala. Sundan mo lang yan. Paano yan eh? Huwag ka pumasok sa C5, ha? Oo. Alam mo yan? May lalabas na ako dyan yung ano. 183 Pasay na yung Marigapan. Saan? St. Andrews dyan. Saan? Yan dyan. Bitaan nyo dyan. Pasay? Oo, sa pagsilalim ka dadan. Yan yun. So, ano? Sige na, ikot ka na. Sige na. Gagano ka nga pala, no? Diretso na ako. Ingat ka, ingat. Pare, salamat. Ay, yung flashlight. Kailangan mo? Okay, meron pa ako. Ha? Meron pa. Sa likod mo. Lagay natin sa likod. Okay lang ito. Ha? Okay lang ako. Malakas pa naman to. Sige na. Ingat, Master, ha? Happy New Year.